Luto ng itik. Ang luto mo, Alex? Manok? Hi Paano guys, manok? welcome back to my video. For Ayan. today's video Ayan, is ayan. magluluto ako, maghahanda ako ng sarili kong handa. Kasi Ayan. boss, this is the day, Ayan. Birthday. special day. Today, yes, your birthday. Video mo ako sa kapugi-pugi. Ayan. Ito. Oh. I look so different today. Ayan, ayan, ayan. Bahay ka naman. Ayun. Ay, kamo. Ngayusin mo. You don't know what the cast is. Minta ka pa, oh. Kala ko matatak sa yung mga tao. Minta ka eh. Mang Mesalo Rio, Ha? apay na parito ka. Mag-inom ka, mag-uhaw mo yan. Wala eh. Inom ka ng dalawang lang sa'yo, litro. Ano sabi ni Boy na sinabi mo yun? Ang kanto eh. Hello guys, dito tayo ngayon sa bahay ni Aling Lee. Dahil meron na naman magaganap na celebration party. Birthday ni Alex Dixon. Yung alias Alex Dixon, hindi naman tunay na Alex Hussein. hindi naman tunay na apelyido Alex Dixon. Hindi, alias lang Alex Dixon. Ayan, yan, yan, yan. Ayan, yan. Ang marap sa akin, kaya ako, doon ka. Ang ganda-ganda mo. Mabis. Mag-vlog ka doon. I-edit mo ka rin siya, takalin mo ito. Ayan. Sa Pilipinas, ngayong araw lang ay makikita sa isang viral video ng isang writer na nahihim niya ang pagkakay sa Mowaglo. Sa ngayon ay hindi pa alam ang totoong dahilan kung bakit tinangay ang Mowaglo at agad naman nagbigay ng paliwanag ang Mall of Asia. Ayon niya sa statement ng MOA, public notice, SM Mall of Asia is currently working with authorities in investigating the Mowaglo incident. With our security measures in place, rest assured that the SM Mall of Asia continues to be safe space for your family and friends. Ito nga ang mga komento ng mga netizens. Wala na. Kahit anong pagkakino, hindi nyo na mababawi. Kasi di na yan. Tapos babaguhin na lang ang history sa tagal na ng panahon. Tapos lalabas yung mga tao na nakukuya. At sasabihin di siya ang magnakaw. Tapos walang nakaw. Makalala na magwala yan ang mga para masiyang pangalan